Court number 2, Iggy and Jesse versus Don and Jason. Okay dyan. Yan, balik mo si ano. Paging po, Coach Don. Coach Don. Coach Don, paging po. Paging po, Coach Don. Ate Maika, wala na. Sabi bago lang ito. Okay, lahat is fine. Pero nandito ako dito. Sabi ko. Kung ano yung next eh. Dito lang. Oo. Bigyan ka ng binubat mo yung sige. Nagbibigay ng ano mo. Dapat pa dyan ano. Kahit nakadalawa yung ano lang. Mabigyan ng binubat mo. Actually, ano yung lang kasi sa dami ng reputation. Kasi yung may mga bad na tayo na regular lang. Kaya hindi sila good. Dalam pero hindi ba yalan ka? Dahil ka na lang siguro. Na port siguro. Ready tayo na.
1/2 na steak, tapos na piraso. Sabi ko, natin pala. Yan ako mga